Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, good morning sa'yo. Kumusta ka? Hi. Eto naman, okay naman. Katulad ng lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon, patuloy ang paglaban sa buhay, Nax. Ganun talaga, di ba, no? Kapag ka medyo nagkakakamustahan, di ba? Kasi minsan nagkakakitaan na ng mga magkakaibigan, di ba? Makikita mo naman yun sa Facebook na nagkakaroon na ng moment para magkita yung mga tao. So, ang eksena ng kamustahan is, kumusta ka nung nakaraang quarantine, 'di ba? Kasi alam mo, partner, sa totoo lang mag 1 year na, no? Babalikan natin kasi recently meron ako naka-dinner. Tapos parang bigla lang namin binalikan yung first few months ng quarantine period na isang tao lang yung pwedeng lumabas ng bahay. Totoo. Na nakakatakot makita yung EDSA kasi ang lungkot kasi halos walang dumadaan na sasakyan. Kung meron man dumadaan, ambulansya, di ba? Yung gano'n. Ng panic level ng mga tao nun, ha? Yung parang correct. Ang dami napaparating sa atin kung hanggang kailan tatagal yung pera nating hawak. Di ba? Magkakaroon ba tayo ng mga bank transaction nun, ng mga panahon na yun. Kami namili talaga kami na maraming vitamin C at prutas. Kasi parang gano'n yung naisip namin, yun yung kaparaningan level namin nung first few months ng pandemic. Totoo yan, naalala ko tuloy, nag-flashback tuloy diba? Sa pagkakataong ito. Pang throwback na 'di ba? In a few months time, partner, throwback na yung mga TikTok videos. Or flashback na yung TikTok videos na binibisita natin yung iba't ibang parte ng bahay, 'di ba? Kasi yun nung unang buwan ng quarantine, nung unang buwan ng ECQ, yun ang laman ng TikTok, yun ang laman ng Facebook na tatambay ka naman sa kusina, tatambay ka sa kwarto, tatambay ka sa garahe, tatambay ka sa iba't ibang parte ng bahay kasi mga hindi ka naman pwedeng lumabas, hindi ka naman pwedeng umalis, 'di ba? Yes. At yun lang yung mga rarampahan mo ng mga lugar-lugar, 'di ba? Totoo diba yun. yung mga ganon, parang grabe, no? Pero in fairness, ito lang masasabi nating lahat. We've made it okay this far, diba? Okay naman tayo. Diba sabi nga natin, hindi ito yung perfect time para mag-achieve ng sobrang malalaking goals na alam mo yun, pangmalakasang mga goals na mga plans, 'di ba? This is the time to just survive. Yun lang, yun ang mahalaga dito, mag-survive lang, manatiling healthy, 'di ba? Manatiling sane o hindi pa, alam mo yun na, kasi sa totoo lang yung nangyari talaga, nakakapitik talaga ng utak nakakabaliw talaga in so many levels kapag halimbawa, partner, nagkakitaan na tayong lahat, alam mo yun, kasi magre-reminisce tayo sa naging effect sa atin itong quarantine, naging effect nitong COVID. Lahat tayo may kanya-kanyang kwento ng stress, anxiety, pain, 'di ba? Haggardness, tsakanes. Syempre, di mawawala sa kwentuhan, partner, yung kawalan, hindi pagsusuot ng bra. The most neglected clothing, partner, ay ang bra, 'di ba? Kasi hindi yan ginagamit ng mga kababaihan kapag ka ganitong nasa bahay lang kami. 'Di ba yung mga eksena nga na kapag ka nakikita ng mga junakis na ang nanay nila ay nagbabra, alam nila na yung nanay nila lalabas ng bahay. Saan ka pupunta, ma? 'Di ba? Yun ang indikasyon, 'di ba? Hindi na indikasyon yung tsaka dati ang indikasyon kapag ka nagme-makeup, nagkikilay, nagli-lipstick, yun yung indikasyon ng mga anak na yung mga nanay nila ay rarampa o aalis o may pupuntahan. Ngayon hindi indikasyon nila na lalabas yung nanay nila, una pag nagbra, pangalawa nagmask. 'Di ba? Kapag yung anak ko, partner, si Prince, kapag ka nakita niya nagmamask ako, alam na niya aalis ako mag-uumpisa na yung gumawa ng mga rason para hindi ako umalis. 'Di ba? Kakain ng uod.
Bigla nag-flashback talaga, no? Ako yung totoo ka sa sinabi mo, no? Lugi yung mga mga underwear business ngayon yung bra, yung brief, yung panty kasi ako feeling ko sa mga kasama ko sa bahay lang dito based on my observation alam mo naman ako matinik lahat ng mga nakasampay naming underwear dito puro luma, walang bago. So in other words, buong taon na lumipas, yung buong buwan ng pandemic, walang bumili po sa amin ni isa, di ba? Kasi nga walang lakad at saka mga damit din, observe ko din na walang nagpe-purchase masyado ng damit at kung obserbahan natin kung ikaw nakapasyal ka ng mall recently, wala talagang tao sa mall, 'di ba? Wala masyadong namimili ng damit ng something new para sa kanilang sarili kasi ang importante talaga is yung mga basic needs natin. Of course, food, yan yung talagang pinakamatinding pangangailangan natin. Kaya kung mapapansin niyo, mas maraming tao sa palengke, mas maraming tao sa grocery kaysa sa department store. Kasi totoo 'yun eh. Correct. Diba? Pag inobserbahan natin mabuti, may pera ako ngayon pero hindi ito pang matagalan. So spend ko lang ito sa mga essentials. Again, food. 'Di ba? Pag damit hindi muna natin siguro mabibili sa pagkakataong ito. And tama ka sa sinabi mo, partner, kasi nga walang lumalabas sa bahay ngayon. Lahat ng mga sinusuot nating damit luma pa. 'Di ba? Yung mga binili siguro natin noong January, December of 2019. 'Di ba? Yun pa yung bago ngayon kasi nga hindi naman natin nagamit, kung siguro nagamit man natin 2 o 3 suot lang. So medyo bago-bago pa talaga siya. Na-realize ko lang, no? Yung isa pang eksena nitong ECQ, partner, noong ECQ last year, kasi ayaw na natin mag-ECQ ulit, utang na loob, diba? Yung mga yung may mga taong nagtabaan talaga, yung ilang linggo lang or ilang buwan lang sila nagstay sa bahay, talagang kitang-kita na talaga yung ebidensya ng pagtaba, diba? May mga iba naman na pumayat, pero most of the time, marami ang lumaki. Meron nga tayong isang post ng isa nating kasamahan sa work, parang nagkita-kita yata sila. Tapos, makikita mo talaga yung mga comments sa ilalim. Parang, anyari sa'yo? Ba't ang taba mo? Alam mo yung gano'n? Parang, grabe din yung mga comments sa mga tao. Parang, talaga walang preno, ha? Grabe, pasmado talaga yung bibig. Talagang, anyari sa'yo? Ba't ang taba mo? Sinabi na nga yung anyari sa'yo, may kaakibat pang antaba mo, di ba? Nakakalurke. Kasi, hindi, pero totoo may ganun ding, madami din ang talagang lumaki. Kasi nga, siguro, hindi sanay sa, yung eksenang nasa loob lang ng bahay na nakaupo, 'di ba? Or di naman kaya mayat-maya kasi pwedeng dumaan sa ref Mayat-maya tapos nauso pa, partner, yung mga yung mga online selling. Sanda mo ka lang nagluluto ng leche flan, sanda mo ka lang gumagawa ng cake, cookies at kung anik-anik, parang readily available lahat ng mga ng mga pagkain, 'di ba? Kaya nagsishubaan na lahat. Totoo ka dyan. At since ka nasa bahay lang, yung actually yung pinakang exercise natin, yung bunganga natin Kasi siya lang po yung gumagalaw. Diba, the whole time na nasa loob tayo ng bahay, walang ibang gumagalaw sa parte ng mga katawan natin, kundi bunganga lang natin. Siya lang po yung nakapag-exercise. Tama. Wala namang pumupunta sa gym Hindi naman pwedeng mag-jogging basta-basta. Correct. Diba? At kung siguro kung gagalaw ka man dyan sa bahay mo, yung linis-linis lang ng bahay, ikaw yung tipo ng taong tamad ka pang maglinis ng bahay. So, nasa na yung exercise doon? Wala. So, tendency is, talagang yung iba, nagdagdagan na 5 kilo. Meron akong kaibigan, 7 kilo kaagad ang dinagdag, partner. Kaya gulat na gulat din kami. Banat na banat yung mukha mo, diba? Kasi nga, uy! Kaysa naman sabihin namin, ang taba-taba mo, diba? Tama na yung, banat na banat yung mukha mo. O kaya, agad na sabi mo, papunta ka na sa chicharon na. Pa-crispy ka ng pa-crispy. Maraming ganon. Correct. Pero alam mo, parang, and that's unfortunate, kung halimbawa hindi mo siya na-control at maaari ring isa sa dahilan kung bakit lumobo yung ilang mga kasama natin, mga tao, hindi na lang dahil sa ang nag-exercise lang ay ang bibig kasi mayat-maya kumakain, kundi stress eating. So ayun, yun din yung isa sa mga effect, partner, 'di ba? Yung stress eating, mayat-maya kumakain ng matamis kasi parang alam mo yon, parang siguro this will make you feel better. Kasi apart from yung physical na naging effect sa atin, like may tumaba, may bumagal, alam mo yun ba, apart from may nagka-pimple, may kuminis kasi walang ibang ginawa kundi mag-astringent. 'Di ba? Bukod sa ganun, partner, bukod sa physical, ang mas matinding talagang effect is yung emotional. Kaya nga 'di ba sabi nila, and mental, 'di ba, yung and mga mental. eksperto,
and mental, emotional and mental, tama ka Yes. partner. Kasi 'di ba marami mga doktor na nag-disagree sa lockdown, nag-disagree sa quarantine kasi mas matindi yung effect nung nag-lockdown or nag-quarantine over yung effect ng COVID. Parang mas matindi yung naging problema kasi ang daming nawalan ng trabaho, yung Yes, ekonomiya bumagsak. Tapos yung COVID, yung parang tinamaan ng COVID compared 'di ba dun sa mga milyon-milyon na nawalan ng trabaho, nawalan ng income at wala na ring makain. Parang ang liit nung sa COVID. Pero of course, hindi natin binabaliwala, kung hindi naman seryoso to, hindi naman tayo, joke, di ba? Siyempre, kung hindi naman to seryoso, hindi naman tayo lahat matitigil. Pero seryoso din kasi talaga. Ewan ko ba, nakakalurk. Isipin mo, more than 10 months na rin natin itong usapan kung ba't siya nangyari. Oo, no? Di ba? Parang parang lagi nating iniisip, ba't ba nga naman to nangyari? Totoo Diba? yan. Parang hanggang ngayon kasi talaga, may mga tao pa rin hindi matanggap yung nangyari. Di ba? Pinag-aaralan pa rin, nangangapa pa rin kung paano mabubuhay araw-araw. Yung iba naman nakapag-adjust na din. Ako siguro, personally siguro in terms of working at home, yun, medyo nakapag-adjust na ako doon, partner. Ako din. Di ba? Na parang komportable na tayo sa ganitong klase ng setup. But for some na outgoing, sanay ng makipag-socialize, tapos ang 'di ba, ang source of income nila is moving, 'di ba? Yung tipong nakipag-meeting, nakipag-usap kung kani-kanino, yun talaga hanggang ngayon mahirap tanggapin yung ganung klase ng setup. Pero in our case, nagawan kaagad kasi natin ng paraan na kaya pala na mag-broadcast, 'di ba, ng mga DJs. Ay, ba't ko sinabi hindi pala pwedeng sabihin yun? Nakaya pala natin, 'di ba, makapagtrabaho while at home. So, ako na yun yung aspetong yun na natanggap ko na. Pero ako pag nagipag-usap ko doon sa mga kaibigan ko, na hanggang ngayon struggling pa rin. Yun, ang sabi namin, sige, tawag-tawag ka lang sa amin. Kasi pag nagkipag-usap ka kabisyo sa mga kaibigan mo o sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, kahit pa paano, nakakampante ka at nababawasan yung emotional stress mo. And at the same time, syempre, nababawasan din yung yung pagka-worry mo, 'di ba? Yung mental health natin kahit pa paano na-maintain natin. So, yun lang din sa mga kaibigan natin na nakikinig ngayon na hindi pa fully adjusted sa setup natin. 'Di ba? Hanggang ngayon struggling pa rin. Talk to your friends, 'di ba? Talk to your loved ones. Yeah. Importante po 'yun para maintain natin again yung mental health. Importante po 'yun. Tama. At uulitin natin, partner, ang swerte ng mga iba kasi they found a gold mine during the quarantine. Nakahanap ng negosyo, nakahanap ng ibang pagkakakitaan, ganun. Pero for some, hindi talaga nila na-achieve yun eh. Okay lang yun kahit hindi mo yun na-achieve. Uulitin namin, ang pinakamahalaga sa lahat, nag-survive ka. Yes. Ang pinakamahalaga sa lahat, buhay ka pa rin hanggang ngayon. Tama. Ang pinakamahalaga sa lahat, healthy ka. Kasi itong pandemic na to, itong pandemya na ito, itong quarantine na ito, matatapos din ito eh. So kailangan matapos natin. Ibig sabihin, kailangan malagpasan natin. Kasi kapag lumagpas na tayo dito and everything goes back to normal, laban na naman ulit eh. So for now, habang hindi pa pantay-pantay ang laban kasi hindi naman lahat nakakalabas, hindi naman lahat may opportunity, 'di ba? Huwag ka rin masyadong ma-pressure, huwag kang masyadong ma-stress. Try your best, tama, partner, yung sinabi mo, to keep your mental health stable, ganyan, para kapag ka natapos tong lahat, 'di ba, hindi pa tayo baliw lahat, 'di ba? Kaya mo 'yan. Correct. Kung kinakaya nga ng iba, pinipilit nilang labanan, pinipilit nilang pagtagumpayan, di kaya mo din 'yan. Kayang-kaya mo 'yan, ha? At tama yung sinabi ni partner, don't forget to talk to a lot of people. O siya, carry niyan mga kabisyo. Okidoki, muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon. Always your number one SM radio station. Love Radio.